Taxi na ta guys. Dire naman tagiyon guys. Oh. Dire tagiyon guys. Ini street naman to siya. Ini. Yan mura. Malaos pa ko sa kuan guys. Ano yung bago? Bagong tukod guys. Ano turn left man? Turn left man guys nga. Left daw niya, turn right. Di, murag. Mag-straighten pa na ako niba. Lapos ka sa kuan para isira man to kalikuan good. Laibog. Balhin na ba yan yung kuan? Balhin na ba yan sa matuig ko? Unahan ko ba ito? Unahan ba dito guys? Kaya matabog ko itong isa na kuan. Ito kanan. Napa-right dayon. Isa pagkatabog ka. Napa-right kaya dili din. Hindi agad sa bike ito guys. Hindi agad sa bike. Parang dito guro sa isa kasakyanan no. Nanay pa kuan. Sa aga raw ganina eh. Tuyok ko sa kuan dalan. Tuyok nagbalik ko guys. Sa aga yan ako guys. Turn right. Ito sa yung distingan diri. Distingan ang lagi guys. Dili dari agi pasabot na sa pigas to kung na naisinggo hindi ko ram na dari guys tao isa rin ito kalipo ano oo kabalog asa o dito ba kung diri ko magdidira ko magdito dito singgo lang yung mga tinindiri-repita ba ito bukan dito ka dito matugmao ba niya nahan pagkamay guys street pa rin yung street day ko day guys na si Bilibin no. Street na lagi din street din siya guys na si Bilibin diba na si Bilibin street pa no ligo din ko diri Libin nandito ko dali wala si Libin street na ko na napawala rin ko
Street trip dito di. Ano ko liko-liko dia ni. Lain mendagan sang dikit. Jadi kan hindi na pwede na pwede lagi street ra ko anak pwede pa dong street ang jud maayo lagi pwede ra dong street ang guys singa na ini ko lagi nagmat na ni siya sa balay pero sa balay na kaya rin akong kuha na ganina kinabalik-balik ko ang gayanan tuyo ko ba okay. Asa na diri naman tabok pa ko ani guys yung natiman anak ko yung dalanan ni tabok ko diri tabok na ko ani diri pwede ko ni wala pero pwede rin dito agian guys ba street lang no ano naman yung kanto ano gini guys panib na dapat na ni ano ni diri ko agi kay bike ra bang ko wala man talaga sa kanya kaya mga naman na damo ay lubi ay diri mo mali ko pati ito dito tikas tikas ito guys okay tutanan ako sa iro abot na guys diba dapat dito ko na lagi okay abot ako automatic na ini tayo Konnichiwa. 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 Bisa ingat mata tayo ng call? Ate? Ako lakot dili. Nani rin ako mang?